Hindi bad trip! 3 oras na hindi ka olats! Alas na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? And we're back! Yes, kasama niyo pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. At ngayong araw, Chinese New Year, kung Hey Fat Choy, hindi po tayo nag-iisa. Oo, mahirap na nag-iisa sa New Year. Dahil today, again, nandito na ang ating special guest! Oh, narinig niyo yung tawa niya, di ba? Oo. Please all welcome the one of the actresses ng Pilipinas na talaga naman naging paborito ng lahat. Batang-bata pa lang tayo nakikita na natin siya ubod ng ganda. At ngayon, isa na rin siyang malapit na maging marathoner. Also a runner just like DJ Mara Tony, a very, very, very great actress. Let us all welcome Miss Rica Peralejo! Hello! Finally! Nandito na ako! Yan! Hi sa inyong lahat. Sorry wala akong naririnig dito. Is that okay? Or, Oh, wait lang. Wala Sige. raw siyang naririnig sa ating mic number 2. or gusto mo tanggalin ko na lang? I'm also okay. Okay, sige. Ayan, para mas malinaw. O, diba? Live na live kasi Oo, yan, sorry. guys. O, diba? Si DJ Maratoni. But hello to everyone. O, diba? Ang ganda-ganda mo ngayon. Nako, ngayon lang ba? Sobrang ganda. Pero, ito yung first time ko nakita siya in person. Grabe. Oo, ikaw din. Lagi lang kitang nakikita sa FB ko. Tsaka sa online. Kaya nga po, so nice nice to- to meet you. And also, sa lahat nung nasa FB Live, nakikita ko yung inyong mga... FB Live to, no? Yes, FB Live po Yung yan. mga bumabate, hello. Meron pang mga alam na alam nyo ang Cheesemax na Tokyo ang marathon ko. Kaya, updated. I know. So hello sa inyong lahat at Happy Chinese New Year din sa ating lahat. Correct. Eto na, Miss Rica. Since alam naman natin na magto-Tokyo Marathon ka, ang tanong, dahil artista ka rin, ano mas nakakapagod? Ang umiksena sa isang pelikula, yung mga shooting o tumakbo ng isang buong araw na mahaba. Alam mo, palagi yan pinagtatawanan to ng kaibigan ko na parang sabi ko, mas mahirap pa sa akin yung kumausap ng maraming tao kaysa tumakbo ng mahaba. Oh. Mas napapagod akong kasi introvert naman ako. Sabi mo kanina, extrovert ka. Ako Oo. naman intro. Oh. So parang mas nakakapagod sa akin pag marami akong kausap sa isang araw. Not necessarily na ayoko, Oo. pero mas nakakapagod lang. Pero pag tumatakbo naman ako, na-energize ako. Correct. Kasi mag-isa lang ako, nakakapag-isip ako, parang gano'n. Oh, nice. Buti na lang pala mag-isa ako dito, no? Isa lang yung kakausapin mo. Eto na, Miss Rica, ang katanungan ng lahat. Yes. Sinasabi ko nga, ang ganda mo talaga sa personal at alam naman din natin na feeling ko hindi nagbabago itsura mo, no? From 20s to 40s? Meron Grabe, naman. grabe, Meron. no? May nagbago, pero ang tanong ng bayan, paano? Ano ang biggest lifestyle change mo? Ano ba yan? May diet ka ba o tamang dasal lang? All of the above. Dinasal, tsaka lifestyle change. I guess kasi kapag ka rin tumatanda ka, kasi isipin mo, I'm turning 45. Hindi halata. By March. Mm-mm. Syempre kapag ka tumungtong ka na ng 40s mo, mararamdaman mo na yung parang, hindi na to katawan ng bata. So you really need to be very smart and wise about your life. So the way that you take care of it in different aspects, no, yung pag-exercise, yung pagkain, kahit na yung mentally, 'di ba? Paano mo hindi lang yung ehersisyo pero kahit yung utak mo, 'di ba? Paano mo ine-exercise 'yan? Correct. Kasi lahat nga 'yan, 'di ba? Sabi nga nila, what you don't use, you lose. Right. So you have to use your mind, your brain, or you will lose your brain. Use your brain, guys. Ayos yan. Yan ang Okay. inyong makukuha sa akin Noted sa po. hapon na to. Use your brain para hindi mawala yan. So, yun yung parang biggest lifestyle change ko na I really started choosing the healthier choices talaga.
Nice. Ang ganda rin nun, yung talagang tinitrain mo yung mind mo. Yes. At saka parang nabanggit mo last time sa akin with a message, some other time, parang before na nabanggit mo na running is your therapy. Yes, oo. Ano yun? I guess kasi ikaw tumatakbo ka, Oo. alam mo to, no, na parang there's a very meditative aspect to running. Na akala kasi ng mga tao, pabilisan ng lagi ang running. Pero ako, alam mo, gustong-gusto ko rin yung kapag zone 2, yung mabagal lang. Tapos yung nakakapag-isip ka lang, tas mahaba yung takbo mo. Kasi wala namang sasama sa'yo. Correct. Kapag sinabi mo na, tatakbo kasi ako ng 1 hour, parang, sige, okay, wala nang gusto sumama sa'yo, di ba? Oo. So mag-isa ka na, pero ang hindi kasi nakikita ng lahat doon ay sa haba na yun, nakakapag-isip ka na marami ka naiisip, marami ka nare-realize, nakakapagdasal din ako. Minsan umiiyak pa ako habang tumatakbo. Kasi parang doon mo maalala yung mga parang minsan parang I begin to be so grateful about my life na parang Lord, thank you, no, na kaya pa ng mga Katawan. binti ko, Correct. kaya pa ng hips ko, Correct. kaya pa ng lahat para makatakbo ako ng ganito. Parang it's such an amazing body that we have. Oh, that's It right. makes me so grateful na doon ako natatouch na parang thank you Lord na ikaw yung nagbibigay sa akin ng strength na ganito. At saka kahit given the age na, alam mo yun, Yes. kahit alam natin na medyo tumatanda na And I kaya pa wasn't, pala ng katawan. gusto ko lang i-encourage lahat na hindi po ako athletic as a little kid. I was never into sports. I mean, I did a little bit of sports here and there. So, nag-badminton ako, volleyball sa eskwelahan, yung mga ganon ba? Baseball ng onte. Pero hindi ko talaga naisip maging atleta. Wala akong ganon. Oh. Very malikot lang ako talaga as a person, pero di ko naisip na someday tasali ako ng mga races, parang ganyan. Oh, yeah. So this only happened in the last 3 years. And Grabe, I was already 42 Mm-mm. when that started. So it's never too late for those who wanna start late in life. And also, if you're younger than me, how much more is it better for you? Diba na magsimula ka ng maaga? That's nice. Alam mo, ito, mas na-intriga din ako dito. Bukod sa runner siya, cyclist din siya, guys. Nakita ko yun sa post niya, sabi ko, hindi atleta, pero nagbabike pa uwi at papunta. Kasi one time, this was the Netflix PH original launch mo, Yes. na nakita ko sa one of your stories. Stalker yarn! One of your stories, na pumunta at umuwi ka ng nakabike na full Nakabisikleta. pack makeup. Pero bukod doon, kasi given na artista, syempre kailangan niya ng security purposes, kailangan nakatago. Pero bakit mas pinili mong magbike kaysa sa convenience na nakasakay sa kotse? Kasi siguro, unang-una, as artista, nasa ibang level na kasi ako ng buhay ko. Dati kasi, yun yung parang, kailangan mong maging, alam mo yun, parang maiba. Para tingalain ka ng iba. Pero nandun na ako kasi sa point ng buhay ko na if I have influence, I wanna use it for, common good. Na kung kaya kong manghikayat ng mga tao to try out by commuting, mas yun yung gusto ko ng gamitan ng influence ko kaysa yung para sa sarili ko lang na para ikasisikat ko. And why do I really propose by commuting para sa mga may kaya, no? Number 1, ang affordable niya. Yeah. Mm-mm. Wala kang gas na iniisip, hindi ka nagbabayad ng kasi syempre when you get a cab, magkano rin yun, di ba? Correct. Number 2, maganda rin siya ehersisyo para sa katawan. Although I do e-biking. I don't do manual kasi pag bike commute. Ang manual ko lang, full on mechanical biking is for cross training. Pero yung bike commute, para hindi ka gaanong mapagod, e-bike. Para makakapunta ka pa rin sa mga Places na pupuntahan mo mabilis. na hindi ka na mabilis, tsaka hindi ka naman yung sobrang wow, haggard ka na te. 'Di ba? Iba rin kasi yung galaw mo Iba pag yun nagbabike. Iba kapag talagang yung walang tulong yung padjak mo. So Yeah. ito may pedal assist siya. And I really promote this kasi I feel like ito yung pinaka cost effective para sa maraming Pilipino at marami po akong kasabay sa kalye na mga kasama natin Na sa buhay nagbabike. na nagbabike. Correct. Na parang in my mind, sana naman malaman nila na hindi ito parang
mas mababang uri ng transportasyon. Kasi may ganong pananaw yung iba na feeling nila pag nagbabike commute ka na parang, Walang ano, ay, pera. yan, walang pera, ganon, or something. Parang gusto ko pakita sa kanila, hindi kahit may pera ka o wala kang pera, sama-sama kayo. Yung Correct. pagpadyak is a good way to get you to where you're supposed to go. That's nice. O, alam nyo na ha, ang nakuha natin doon, si Rica Peralejo ay may pera. Ay, hindi naman! Ay, hindi. Pero syempre, privilege. Ayoko naman sabihin kasi na, di ba, I'm still privileged Oo, compared correct. to many of our kababayans. And yung mga kababayan natin na hindi gaanong, yung mga medyo nahihirapan sa buhay, gusto mo rin silang i-encourage na, Correct. kuya, hindi porke mas may pera kami sa'yo, di ba, na mas nakakaangat na talaga Oo, na hindi na tayo magbabike. Oo, Ang saya na- kaya magbike. Exact. At yun din, ang dami ko ring nakikita Totoo. sa bike na hindi ko nakikita sa loob ng kotse. Oh, nice. Mas naiintindihan ko talaga yung Pilipino. Kapag nagbibisikleta ako, tulad nitong Pasko, nung nagbibisikleta ako, sabi ko, grabe no, pag Pasko, ang ingay-ingay na ng Pilipinas kahit gabi. Ibig sabihin, masaya sila. Tayo yung tao na kapag dumarating na yung Pasko, yung parang lagi na lang gabi-gabi may party. Oo. Ganyan. Na hindi ko napapansin yun pag January, February, ganun. Iba yung kalye kapag December. Ay, Ganun. nako, ang nakakatuwa at ang dami talaga na kwento ni Miss Rica at Oo. sobrang hindi ako pa makapaghintay. Pero, babalikan natin yan maya-maya sa ating Facebook Live. But for now, syempre tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Okay, naka-Facebook Live na po tayo ngayon at naka-music na tayo ngayon sa radyo. Hindi ko siya, tinanggal ko na kasi hindi kita maririnig. Hindi niya ko narinig. Wala akong nadidinig So sabi Ah. ko, muffled ka sa akin. Okay, sige. Ayan. Okay. Thank you. Ayan. Okay, ayan. Magbasa na tayo ng mga comments natin for today. Naka-live pa tayo ngayon, Francis. Hello? Okay, sige. Ayan, magbasa tayo ng comments, Miss Rica. Ang Sige. ganda ng sinabi mo kanina na yung pagbabike talaga. Alam mo, ang laking factor nun, bukod sa nakakatipid ka, ang gandang exercise na sa katawan. Oo. Diba? Kahit pa yung kahit yung e-bike lang. Kasi akala mo, e-bike ba, wala ka ng may padjak pa rin kasi yun eh. Oh, yeah. Pwede mong actually i-adjust yun kung mahirap o madali. Okay. So, kapag pupunta ka sa event, madali. Oo. para fresh pa. Oo. Pero kapag yung errands lang naman, pupunta ako sa grocery, Oo. ginagamit ko na rin siya as exercise. Nice. Ang galing, ang galing. Oh, diba? Ayan. Anong nakalagay dyan? Ayan. Ay, nag-recover siya from TBR. Kaya nga Congratulations! Congrats! Grabe sa lahat ng mga... Ay, ayan, asawa ko yan. Saan? Si Joseph. Hello, Sir Joseph! Shout out daw mula sa kotse. So, hi to my husband, Joe, and my kids. Ewan ko kung nagising ni si Bunso, si Manu, pero si Philip nandyan din. So, yun Hello! yung aking 3 boys sa kotse na yan. Diba? Nakakatuwa. Ayan, batang 90s crush. Diyos ko, sino ba naman ang hindi magkakaroon ng crush dito kay Miss Rica? Kung lalaki din ako, crush ko rin to eh. Diba? Ayan na, gising na. Ang anak mo si Gising Philip na at ba? si Manu. Hello! Oo. Ang aking mga anak, nandyan sila. Hinihintay nila ako. Diba? Dahil naka-health break din ang aking panganay. So, wala siyang school din today. Oh, yeah. Holiday din po kasi. Eto na, Miss Rica, ang last question natin. Since ang mga nakikinig din naman sa atin ngayon, feeling ko gusto na rin humaba ang buhay Oh. at magpasarap na kayong lahat, di ba? Ito rin naman yung gusto na, ang goal nating lahat, di ba? Having a good health, invest in Yes. our health. Bago ka mag-invest sa kanya, mag-invest ka muna sa sarili mo. Tarush! Diba? So ito, para sa mga tinatamad ngayon at nakahiga pa rin sa kama, bakit worth it pa rin gumalaw kahit kaunti lang? Alam nyo, bukod sa, kasi syempre, di ba lagi natin sinasabi, magiging healthy ka kapag ginawa mo to. Number 1 benefit talaga yon na magiging maayos yung sistema mo. I mean, like, all over, bubuti yung pag-iisip mo, bubuti yung katawan mo. Pero alam nyo, siguro hindi nyo masyado pang nakakita sa umpisa ng inyong fitness journey, no, ay yung magiging masayahin kang tao. Akala kasi ng mga tao, mahirap lang eh. Be, I agree. O, di ba? Benay na tao.
I agree. Diba? Iba yung, lalo na for running, iba yung Oo. nare-release niyang endorphins. Endorphins. Yung tinatawag nilang happy hormones. Akala kasi, syempre sa una, hindi naman ako magsisinungaling sa inyo. Mahirap talaga. Kapag nagsisimula ka pa lang sa kahit na anong bagay, hindi naman agad-agad may enjoy mo siya eh. So, tsatsagain mo lang yun in the beginning. Pero kapag ka nasanay at nasanay ka na, mahanap mo na yung ano, sabi nga nung aking sinusundan na yoga instructor, si Adrian, si Yoga with Adrian, sabi niya, find where it feels good. So, nung minsan kaming tumatakbo ng anak ko, sabi ko, you don't have to run fast. Sabi ko, you run in a way that makes you feel good. Sabi ko sa kanya. Kasi, kadalasan, ang iniisip natin kapag exercise, mahirap, ganyan. Kasi, pinapahirap natin. So, hanapin natin yung sweet spot kung saan, alam mo, bumubuti yung pakiramdam ko dito. So, find where it feels good and I bet you talagang ikaw nang magiging addict. Parang kami. Correct. Kami, hindi na namin kaya. Parang hindi na po kami talaga normal na tao kapag hindi po kami nakatakbo. Ganon. Correct. O, yan na. Guys, galing na yung kay Rica Paralejo. Kahit pa ulit-ulit na akong nagsasabi dito na tumakbo ka. Kasi araw-araw ko talaga sinasabi yan na, ako nakatakbo na, ikaw, nakatakbo ka na ba? Ang ganda nun, find where it feels good. Yes. Ma-inspire na rin kayo doon sa mga videos ng nag-TBR, di ba? Kasi yeah. parang for you to be able to, and it doesn't have to be as long as 42. It can be just as simple as 5 or 3 kilometers na parang dati ba, naisip nyo, makaka 3 kilometers kayo? Hindi naman. Tapos nung natapos mo yung 3, natapos mo na yun, gusto mo yung 5 uy, pwede na akong mag-5. Unti-unti lang. Walang taxing naghihintay sa labas na tumatakbo yung metro. You can take your time. Correct. If it takes you years to get to your 10 kilometers, that's fine. As long as you move. The important thing is you move. Oh my gosh, that is so nice. Diba? Again, thank you so much, Miss Rica. At sa mga inspiring words mo. Ayan na. Baka naman, pwede na namin kayong mabudol tumakbo. Yes! Sinitingnan ko nga eh. Sana meron diba? tayong mabudol tonight. Ayan o, is she Rica? Siya po si Miss Rica. Yes, Diba? it's me. Ayan, si Kim Chino Binatica, one of our DJs dito sa Love Radio. Sorry, Sabi niya, Ayun. Hi, Miss Rica, welcome sa Love Radio. Hi, Oh. hi. Diba? Or, Tumatakbo na ba siya? hindi pa, pero bubudulin ko na yung malapit ko. May nabudol na akong dalawa na Very DJ. good. Pag hindi ako titigil hanggat hindi ko nabubudol lahat ng DJ dito. Oo, yan ang role natin dito. Budulin Diba? silang lahat. Correct. Oh, Miss Rica, where can we follow you? And if ever meron kayong any ganaps, kaming Nako. ganaps, go. Yes, follow nyo lang po ako sa aking Rica Peralejo lang yata yun. Hindi ko na memorize. Rica Peralejo Bonifacio ba or Rica Peralejo? But I'm on Instagram. I'm also on Threads a lot. And then I also have a Facebook. And then if you have the time, just go and check out Well and Wise on Instagram. That's my brand. And dun kami naman ng asawa ko gumagawa ng iba-ibang courses, classes, workshops. Oh, nice. Yes. Well and wise. Yes. I have to check Alam that. mo na kasi may wellness. Kaya nga, So, I love it. kailangan talaga I love tie that. up ng ating utak, katawan, isip, at ang ating mga binti. Dapat nag-ano yan. We move as a whole person. Ang ganda. Again, maraming salamat, Miss Rica. Thank you for this so much. Nice opportunity. to meet you. Nice to meet you too. O ayan na mga kabisyo, magmula kay Rica Peralejo na talaga namang bukod sa maganda, fit na fit pa. Huwag na kayong magtaka kung mula 20 hanggang ngayong 40, ganyan pa rin ang itsura niya. Alam niyo na ang sikreto, ha? Anyway, maraming salamat sa mga ayun pa, shoutout daw. Hello. Kay Anthony. Anthony, yes. Ayan. Hello, Anthony. Member din po ako ng Health and Wise, Miss Rica. Oh, Mika, thank you so much. Ayan. Bike ulit tayo, Miss Rica, sabi ni Serious Offender. Yes! Go! Sino kaya to? Nakasama na ba kita sa Feeling ko nakasama ko na yun sa kalye. Baka nga. Ang dami kong ganyan. Oy, Miss Rica. Oy, hello. Ganyan lang ako. Correct. Anyway, guys, maraming salamat po. Tayo mag-i-end na. At maraming salamat again, Miss Thank Rica, you. for the opportunity. Again, guys, maraming salamat. Kami exit na. Bye, everyone. Happy Chinese New Year. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!